Sinasaktan po, sir, pag kumipit. Pag pumapalag, Opo. anong ginagawa sa kanya? Sinusuntok daw po siya, sir. Minsan tinututukan na madali. Matindi ito, partner. Nagsumbong naman din daw siya kay mama niya, hindi naman daw po naniniwala. Ang iling sana po ng pamangkin ko ngayon talagang birthday niya na sana daw makulong na po yung gumawa sa kanya kasi palagi umiiyak ang pamangkin ko. Affidavit po kasi na pinasulat is yung victim na bigay na yung ultrasound, madali po na makulong yung perpetrator. Ngayong araw na ito ay uumpisahan natin ang pagbibigay serbisyo publiko. Kasama natin ngayon sa ating studio si Crisabel Busquillos. Inireklamo kasi niya ang kanyang ang bayaw ng kanyang pamangkin na di umano ay gumahasa sa dalagita. Magandang hapon sa iyo, Crisabel. Gandang hapon din po, sir. Opo. Mari mo bang maikwento, Crisabel, ano ho ba itong kwentong ito ng panggagahasa? Nagsumbong po sa akin yung pamangkin ko na ginahasa po daw siya ng bayaw niya. Tapos po, nagsumbong po siya sa ate niya na ginahasa nga siya ni nung asawa. Tapos po, di daw naniwala yung ate. Tapos yung mama, nagsumbong din siya kay mama niya. Di rin po naniwala. Sabi daw po, nagsisingaling daw. Ilang taon na ho ba yung pamangkin ninyo? 13 years old po. Maga-14 po siya ngunyan na So, November. Kailan ho ba siya ginahasa at ilang beses ho siya ginahasa? Nagsimula daw po yan, January po. Paulit-ulit po yan. Ano ang ginagawa sa kanya ng kanyang bayaw? Tulog na daw si ate niya. Pinapasok siya sa kwarto. Tapos binubusalan po daw yung bunganga niyang Ng tela? opo. Tapos may awak daw na matalim. Nakatutok sa kanya. Doon daw po ginagawa ng bayaw niya yung pag-aalay sa kanya. Pag nagsumbong daw yung pamangkin ko, papatayin daw niya. Kaya sobrang takot ng pamangkin ko, hindi nagsumbong. Tapos po, August po, nanganak yung ate niya, yung asawa. Nung nanganak po, ginawaan na naman daw po siyang pang-alay nung bayaw niya. Ito bang pangyayaring ito ay nakarating na sa kaalaman ng kapatid? Anong sabi ng kapatid? Hindi naman po siya naniwala kasi daw nagsisingaling daw itong pamangkin ko. Yung pamangkin ko na nga daw ang pipalamon, gumagawa pa daw kwento. Nagsumbong naman din daw siya kay mama niya, hindi naman daw po naniniwala. Ano ang pangalan nitong bayaw na gumahasa sa iyong pamangkin? Joseph Polga po. Bakit ikaw ang kasama nitong pamangkin mo? Doon po siya nakatira kay mama niya. Tapos binigay ni mama niya kay ate niya. Di naman alam yata nung mama na ganun gagawin nung bayaw. Tiwala na siguro na doon na ipamigay yung anak. Doon na din ginawa nung kababo yan. Tapos nalaman ko po yan. Yung tumawag yung kapatid ko na tulungan ko daw yung pamangkin ko kasi daw ginahasa daw po nung bayaw. Yung kapatid ko po sa Maynila, nagtitinda lang pong walis ka, di makauwi. Tapos nagsumbong po, nagpalo up po akong kaso sa pulisya. In-interview niya si paka-interview. Sabi bumalik daw kinaumagahan. Pakabalik namin ng kaumagahan, ayun, sinulat niya yung statement ni Tapos sinabihan na naman kami na pag bumalik kami, dala na dapat namin yung ultrasound para daw mapile nila yung kaso. Ano yung update? Wala man po, ma'am. Simula po nang sinabihan niya kami na pumunta na lang kami doon pag may ultrasound lang. Yun lang po ang sabi niya. Wala naman po ako maibigay, sir, ma'am, na ultrasound kasi gawa nga po, wala kaming pera. Sa kapartner, gahasa, bakit ultrasound? Oo. Pero Hindi kasi- napa-medical legal na Opo, ba? mayroon na po. Pero naibigay nyo ang buong address ninyo doon sa Ligao Central Police Station. Opo. Pero yung nanay, yung Andyan asawa ng po. kapatid mo nandyan, walang ginagawang aksyon. Andyan, kasama nyo ngayon.
Ang iling sana po ng pamangkin ko ngayon talagang birthday niya na sana daw makulong na po yung gumawa sa kanya kasi palagi umiiyak ang pamangkin ko. So, may pananakot, may patalim, pero hindi naman dumating sa punto na sinaktan na yung pamangkin mo? Sinasaktan po, sir, pag pumipil. Pag pumapalag, Opo. anong ginagawa sa kanya? Sinusuntok daw po siya, sir. Minsan tinututukan na madali. Ano yung ginagawa mo para itong pamangkin mo ay manatiling matatag at ma-feel niya na naandyan ka? Yan ang sabi ko na lang po na tutulungan ko siya sa laban. Tapos, Buti na lang, Crisabel, hindi nabuntis itong... buntis po, buntis sir. na. 3 buwan po. Nako. Kaya nga po sir, nalabas-pasok sa ospital dahil po Ayun, kaya pala humingi ng ultrasound. So, buntis itong Opo. 13 anyos. Nung kinuha ko na po siya doon, September 8 ko po siya, nagpunta ako doon. Ngayon, September 8 itong Opo. nakalipas. Opo. Tapos September 9 po, pumunta ako sa pulisya, nag-follow up na nga po ako ng kaso niya. Pinabalik lang kami, naggawa ng statement, wala naman po ginawa. So, Tapos na pumunta lang daw kami doon pag umay ultrasound. Tumawag po siya sa akin. Ngayon po, sabi niya pinapalow up daw naman daw niya yung kaso. Pagtawag niya sa akin kaninang umaga. Ngayon man lang po siya tumawag sa amin. Pumunta ako sa kanila. Hindi naman po siya sa akin tumawag. Basta ang sabi nila sa akin, nung pupunta sana kaming September 14 yata po yung pakatapos ng birthday nung anak ko, pupunta sana kami sa kanila. Sabi niya, wag na daw pumunta muna kasi daw wala pa kaming ultrasound. kumusta yung pamangkin mo ngayon? Anong ginagawa? Araw-araw na lang po, sir, umiiyak. May nalaman kami na parang dumating sa punto na gusto niya nang mag-suicide or ipalaglag Opo. itong... Ako po na lang nakiusap sa kanya na tutulungan ko na lang siya na sa lahat na dinadaanan niya. Basta dito lang ako. Ito bang pamangkin mo ay nag-aaral? Nag-aaral po, sir. So pumapasok pa ngayon? Hindi na Hindi. po, sir, kasi naiiyak na siya. Sinusubukan natin, partner, na tawagan kanina si Joseph Polga, yung sinasabing bayaw Oo, itong na sinasabing, di umano gumahasa, ay partner. perpetrator. Walang awa at walang puso, partner, na gumahasa. Pero hindi sumasagot, partner. Joseph, kung nakikinig ka, binibigyan ka namin ng pagkakataon sana na makapagpaliwanag at masabi mo rin kung ano yung panig mo dito sa sumbong na ito ngayon na ikaw di umano ang suspect sa panggagahasa ng isang 13 anyos, partner. Kinuha na din natin, partner, ang linya ng Ligao City Police Station. Subalit, partner, tumanggi na itong magbigay ng pahayag. Pero nasa linya, partner, ng ating telepono, si Police Lieutenant Colonel Maria Luisa Calubakib, ang spokesperson ng PNP Regional Office 5. Magandang hapon po, Colonel Calubakib. Hello, magandang hapon sa inyong dalawa and sa mga victim sa yung tita ko ng victim na ngayong hapon po. Apo. Colonel, maaari po ba natin silang matulungan na makapagsampa ng kaso itong biktima laban po dito sa kanyang bayaw? Yung ultrasound po talaga is kailangan kasi yung affidavit po kasi na pinasulat is buntis yung victim. Ngayon, how can you identify na buntis ka if wala pong supporting document na kailangan po yung ultrasound? Accordingly, pinuntahan din po ng DSWD para po mabigyan sila ng assistance para po magkaroon ng ultrasound. Kung after po na sinatiyan sila na bigay na yung ultrasound, madali po na makulong yung perpetrator. So, maitanong ko lang si Isabel, na pa-ultrasound yun na ba itong pamangkin nyo? Hindi pa man po, Apo. So, hindi pa daw po napapa-ultrasound, kaya kami na po yung sasagot po, Colonel. Sasagutin na po ng Action Call Center at Ako Bicol itong pagpapa-ultrasound at lahat ng gastusin hanggang sa ito ay mapapanganak. Oo. Para makumpleto, partner, yung hinihinging requirements ng PNP. Opo. Naka-ready na po kasi yung kanilang file case, tapos yung pong victim po, kailangan din yung presence niya. Colonel, may tanong ko lang, yun ho bang nanay at saka yung kapatid na nung biktima, yung nanay nung biktima at yung kapatid nung biktima, pwede bang masampahan din ng kaso o anong kaso ang maring isampa sa kanila
dahil wala silang ginagawang aksyon. Yung bang parang kinukonsenti nila yung ginagawa nung suspect. Lumapit tayo sa DSWD po para i-assess din kung ano yung oras attendance po ng family, ano yung kailangan. Dahil po alam natin na minusidad ng biktima, so kailangan po ng DSWD. So we will direct po ang WCPD ng Ligaw CPS kung ano po ang katotohanan sa likod ng mga statements na binibigay po ng victim. Para naman po hindi naman one-sided na yung victim ng panagsabi and then una po tayo narinig doon po sa kanilang parte. Colonel, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo para makuha namin yung panig ng Philippine National Police kaugnay ng reklamong ito. Thank you so much, Colonel. So much. Thank you. Maraming salamat, Colonel Malu. Huwag ka mag-alala, Crisabel, ang Tabang Ora mismo, Action Call Center at Ako Bicol, sasamahan ka at yung pamangkin po para makumpleto yung requirements at sasamahan kayo doon sa Ligaw City Police Station. Ayan, samahan ka namin sa pagpa-check up sa iyong pamangkin at syempre dire-diretso tayo doon sa Ligaw City Police Station. Okay? Ito ang Tabang Ora mismo! Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan.